Hello guys, good morning. So today I'm going to jog. So my destination for today will be from Gran Europa, from my place, to Baungon. It's part of, I'm not sure, part of Bukidnon, I guess. Yeah, but I'm not sure how many or how far it is. I'm not sure how far it is. So I'll try to reach destination. Like, I feel not really comfortable right now, and I'm not quite feeling well, but I will try to reach the destination. It's more like as far as Talakag, but not that far. What? So I'll try to record all or every barangay na akong malabyan, and then hopefully it will be good. So thank you so much, and let's go. The nature is calling me, unfortunately, so I have to receive that call and entertain the nature. After a couple of minutes, I'm still here for a couple of minutes. Mother Nature doesn't want me to go. Ay, naku talaga naman. Grabe ito. Ooh, I look good. Back to business. Hello guys, I am here at what they called Barangay Kamatayan. I don't know if I'm correct, but this one is what they call Barangay Kamatayan. I'm not really sure why they called it. That's what I've heard. Dagan kuno nga disgrasya dire. There's so many accidents in this area. Probably because it's very slow. Dalan, gamay kayo. Ang dalan. Tapos patungas pa dyan kayo. See? Patungas kayo from sugod pa dito sa ubos. So time check, it's 6:59 and I am here at Barangay Kamatayan. I'm here at Liburan. It says Liburan Institute. So they're having their flag ceremony at the moment. Yeah, I'm here at Liburan, and currently it's 7:33 in the morning. You guys stay in school. No one can help you except yourselves. Achieving your dreams. Dili magdot ha. Hello guys. On time check, it's 8:24 in the morning, and finally I reached at the heart of Baungon, which is Imbatog. I'm not pretty sure if this is muna siyang sentro sa Baungon, but I believe I've heard that this is muna siyang sentro sa Baungon. So hello guys, I forgot to mention nakabot naman dahil ko nga lugar. So yeah, this is the heart of muna siyang sentro sa Baungon. Okay, take a look. So muna siya ang paradahan sa terminal sa van. So da kumusta kay taud-taud sa kaways ako, inom ko is water, and then a couple of minutes I'll ride a van going back home. So nangutana ko dire kasi okasyon nga ning dagang kay Maligya. So tabo dire sa Baungon. Ibaligya dito, gutom ako So isulod ko dito sa CR. Tingko kuya,
Ngihi ra ko. Bike dito. Dito ta ko sa ano ito kay nag-ilis ko. Tapos pagsulod na ako ang ilang ali dito kay tamar mas hawak. Ayuta ka. Kita malibang ka dito makita. Hindi malibang ka na kamuduko ba. So funny. So, palit sa ko ka ng probably palit ko budbud. Wala kay tag budbud ta. I bought a sorry, boko juice and tawag ni kamuting kahoy. Kamuting kahoy. May kamuting kahoy kamuting kahoy na apoy. Sagin lang anit eh. Nay, sagin isa. Bingka, suman. Suman di ay kalimot eh. Ingko ginagsuman ka, kinabogbod-bod. So, I'm here at the moment. Nagkain ko kay nagkataw-taw dan eh. Muli na dahin ko. So, yun na nga. Nakabot ako sa balay. Salamat sa Ginoo kay lara nagkamaw-tail. So, ang pagsakay na kog van ganiya, istorya na ako. Sakay na kog van ganiya. Dito na ako sa gilid. Gilid na ako. So, pagsakay na ako, ang nakasakay na lang akong katunga sa aping sa akong lubot. So okay ra. So, kay magburos man to kung katapad. Okay ra. Sakay ko. Paglarga na mo, dito sa unahan, nana po inisakay. Dito gipa tapad sa kuadapit. Ni-offer na lang kung dito pasakyon dito pa sa unahan. Ako lang pila sa gilid. Unya, ang ending, katunga na lang sa aping. Ispikas aping sa lubot ang pastilan. Grabe yung antos ba? Antos gitag-jogging dito ang sakit sa van nga. Katunga lang sa pikas aping sa lubot ang nakasakay sa mukha ni. Sakay kitag van parang kaplastar ta. Ramantag nag hitch or sakay og jeep. Mas may pang jeep kaya makaplastar pa siguro ka. See you guys next time. See if you guys wanna say something or comment anything you feel, just comment down below, and please subscribe as well if my time. So thank you guys, have a great day, bye bye, peace out.